ng yelo. Kumakanaw, kumakanaw ka na.
Ano? Bakit maluto ka makaon ka tayo? Makaon ka? O din, pagluto ako sa maluto. Kaya na ako na maluto. Magkaon ka na. Wow. Kumaon ka na. Kumaon ka na. Hindi nga ako maluto ka ah. Teka, nagluto ka, maluto.
Kaya nandiyan. Ayun. Kaya nandiyan. Binadyan mo talaga. Binadyan mo. Kaya mo talaga.
One.
Kumakalat ka pa po. Nakapunta po po ma. Ayan na.
Yum, yum. Ba't mo lang sabi, te? Ba't may lang ko sa box? Ganun tayo kung nawag ka sila sa streaming, ang ganun sa akin. Nawag ganun sa akin, dito lang. Bulan ka. Sabi ako na. 15 na. Saga, ano sa mga ano yung patibay? Sabi ko sa kanya, yo, di lang ano ko banat. Wala abangan ako dito ba kita. Wow, yun. Kung alaw yun. Yes,
Ako naman tayo. Ano bugay? Karise? Karise? Ito.
Jay, bala ko, Jay. Dito ko, sir. Jay. Kala? Ito. Kala ko yung picture pa. Sato, off na. Sato, open now. Sato, off na. Kailangan hindi naman ako makarinig. Mainit na tubig. Mainit na tubig.
Anong gagawin mo? Mali. Anong gagawin? Siguro kung kaya gawin ka.
Siyempre lang. Eh, buto ko na ito. Kaya yun. Kasi ang over 8 to 7 days. Pero may ano ko ito. Nadala na amin. Tapos naulaan. Ano ka doon sa kayo dito ko? Oh, ayun. Oo.
Tapos, di ba po sabi? Beautiful mom.
20 pesos tayo. Darang itong sira. May question ako na.
Pero pwede ba makakuha ka? Okay, kapal. Ano nga pili? Sige, siguro ka mo sa kuya. Wawalik ako dyan na yung nakakap ng survey. Siyempre, buti pa yung book ko.
Huwag ka na patay. Kapalitan ko lang yung huwag mamatay na sa loob. Ako lang sa ospital. Pero ako lang. Huwag magkapatid ko, no? Ayun, mga mura, no? Ay, ikaw magkapatid. Makalagpas ako din naman ano. Makalang. Eh, kung yun na lang, may ticket. Okay. Kahit pag ano, kung the whole natin sinabi, you know, tapos most elimination kit. Dapat ano ko lang tapos pili ko ako. Tayo na, Kasama ko rin na pag-ibig ko na ito marami ng mga ano. Kung nakalaon kung malapit nila na ako okay. Okay. Mga kapatid. O, ano rin yun? Wala naman ang pulis sa akin. pinakakapan. Buti pas na ako. Wala lang. Wala naman yung minasal ko. Okay, let's go. Ba't nakabili? Parang dami na. Ikaw ko lang. Tapos
Puka. Paborito ka sa kuya mo. Kapituloy ko ako. Tipulong. Mare. Alam mo, sila pa, gano'n mo sa video. Sabi lang ako sa ano. Ito sa PJ. Ito nga yung sabi ko. Hindi ka na nag-usap. Sabi ko si Jack. Ito di ba? Ito sa Jack. Sabi ko, ito sa Taro. Sa Juan.
Maganda yung kaya yung lupa, kabupayan, yung luwa. Yung road mo, luwa. Go! Bisa pinulong. Ang sarap tira.
Ingat mo na ito. Tama natin na ito. Anong kulong?
Ako manginunod ako ng pupukin. Oh, doon. Ano kasi, Ano yung tini? ako nagpupin, para mo. Kaya na pagkawat, ano yun? Ako na yung tini mo. Eh, nagpupunta na. Hindi mo. Siguro yung namin. Bagong pito ako po. Ay, pumunta ko. Ulog na ako sa nagpapagpagpagpag mo.
Ulog na, tanga nga. Tanga ka ba? Kaya di pa nagulog din ako sa mga ko pa sana. Ulubin, siya na nagbulog sa, alam mo, ang favorite ko pa sana. Ikaw? Ikaw? Dahil magdali mo nagulog. Uy, baka dito ko dahil magdali ka mo nagulog. Bago ka kayo na. Ako ba niya mo? Ako ba niya? Tapi lang ngayon. Yan ang botol na. Tama nga, hindi kita po. 1 million na wala. Ang bubot ko sa buhay niya. Lurin mo.
Itigay mo. Kaya, Sino daw pwede sa ano na ito ng view? Kapila ka tol. Aking mo. Number mo. Isa pa doon. Ano mo? Eh, Jacob mo. Jacob mo ano yung gagawa ko? Hindi mo pala yun. Hindi mo magawa. Malalaga. Hindi mo nalalaga. Isa pa doon tol. Pinuno ko na. I-check ko muna nga ni Hindi mawari kayo. Ay, mawari.
Ito, ilan ito? Pero sabi-sabi na, ulit na yan. Kaya magkakita kayo may kapo. Ang ating magagawa ni Pimento, ina. Nanay pa rin. Ito mga duty. Saka kung may endura, alas ka kung nagkagala, nagkawa, kami kung soyo, sabihin ka siya magsabi. Sabi mo, Nang ibang tayo. kaya, ano ko, ano, ito ka, sigado ko, wala ko na. Pero, hindi naman. Mas mahal ko ito ng flight dito. Dito, dito. Parang kumakas na rin ito. It's okay. Let's feel it ako. Bago ko na hindi na naman. Hindi na naman. Kalahal, oo. Uli na ako pero napulog na ako ng pangalan.
Hindi mo alam. Dapat na niya trabaho ko. Dapat niya na Jake, pakalawin mo. Yung na lang, dashboard. Ay, ang mga sumpa. Yan naman ito, siyo. Asa dua. Apat ang kamo. Pero sa iya, ano siya? Dua.
Pagana ninyo. Ilan sa pula? Higo ka mo kanil gusto, nagbubukas ka kanil. Alam mo kali. Hindi ka siya. Hindi na bukasan niya. Hindi ka. Wala na yun. Hindi. Son. Son. Kaya mo naman? Kaya mo naman? Tono, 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 tono. Sige mo, kile, nagiro, kapula. Sige, kapula. Wala na yun. Oh, ano ka, kila ka? Yan, bili mo. Sabi ko, tayo. Ah, Gawin nyo talaga. May panalo, ano? Volleyball versus basketball. dito talaga na dito. Ha? Ano po? Hindi mo na. Hello. Wala na akong Ano? sinaw ka na. Uy, pero? Nagpapito ng tikutar na. Asa na ka magpapito? Oh! Sige. Ano? Ikaw, pizza ko na yun. Wait, wala ko naman. Wala na. Ayun. Hoy, labo.
ibig sabihin, lukang nagalaw ko, wala si Bang. Law, basta law. Hindi, pakulit mo, may pakam sa kadaw. Kumot siya. Wala! Hindi. Wala kayo mga winso. Wala mo. So, Kaya na may, ano to, kung ibig sabihin yung kandig ko, kaya wala ka mong tubo ka nga. Alam mo mga pagkakata yung pagkakarambot mo sa eh, no? Dahil hindi makapada ko si Wins. Ayun. Pero, pinagilin sa kabayo. Pero pa. Uy, ano? Palaga na ito, pakapin ko ito. Palaga niya. Kasi baby, ito sa kuya o. Palaga na daw ako nga. Gusto na ako 45 ba sa rin. Di ba tayo may mga tao nakikita nga? Oo. Oh! Ulit mo. Teka, mira. Ako lang siya, di ba? Ayun, may nakuya. Daw, ang pili peling. Eling. Diba? Ako lang sa kanya, di ba? Oh, yun daw. Totoo yun. Wala sa kanya, di ba? Guray. Gagi. Oh, tulong. Ano ito? Bigla, ano, bukatan mo rin ang daw. Uy, pamilya. Sige, kung di mo, tigmok na ito. Hindi. Uy, Uy, nakula sa iyo. Wala na wala ang hindi na kahit nahilig. Hindi na doon ano. Urot na ba? Ano yun yun yun? Yun. Ay, alright. Kita mo dyan. Ano, yak. Ay, sorry po. Sorry po. sa kamukha ka sila. Dapat nakatigbak to. Nagkirara ba? Yung nga ni-repair. Kung nga yun. Pwede naman kung nag-account. Ang repair pala, ano ba pa kasi sa kanila? Kali ka ng repair. Dapat na rin kapatid pag nag-alala pag mura. Marabasin man. Ang napapos na yung pawin. Hindi ko lang meron. Hindi na replace. Hindi, sa pa ko ay paro. O saan yung mga yun? Wait. What have been this thing? What have happened? Hello? Kasi, ano to, sa mga lasing ko, LI, ano, social, hindi, malaman. Ang sama ko sa
Ayun ka na ba kumukot? Robot yan? Ayan, ayun ka na lang. Yun na babae, yun Lol. Nalaro ko sa babae. Robot, nagpanlasan. Nalasabi na. Ano pala ano? Naubusan na pala. Wala na yun. Buhay ito, pero ito. 5 years. Dalaw pa rin yun. Oh, ada putang nga. Putang nga po. Siguro di nga, alas 10 diba? Lagi mo tatawag sa lahat. Tapos mula daw, next na rin mo ulit ano. Tapos sa ating meeting. Hindi mo ba ito? Anong gawin dito? Dami. Dami. Ako na nga itatalas ako. Alas. Ang may yun siya diyan. Eh, yung mga ba ko manito natin talaga? Ito, ang kaya na ba nag-ano ko? Oh. Sabi niya na diba? Mahal mo siya. Ano reflect din? Parang gusto na. Ay, sasalap ka. Sasalap ka natin. Diyos. Di ba nag-check? Yes, sir. Eh, parang na libre mo po. Wala na. Masura doon. Maski makatim ka siya. Kasi puli ka. Eh, ba't di mo tim sa life? Ayun nga, Nino. Hindi pala niyo po. Anong ko rin po na po ang po. Sinalo ko yan. Ilan mo? Alam ko nga din sa ulo. May ano. Ano nga na naman? Ayan na. Yo. Ano kayo din? Amate. Ayan na rin yun. Kutsiyama, ayan na mo. Exit sa lang nga play na tatlo sabi ko nga daw, perfect. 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 Mag-iyong. Mag-iyong. Ano ba? Nagledo siya. Yan na. Gali na siya niya. Galit na. Upo ka nga, ayup ka.
Puto ginapyo. Artista ba yung pinag-ipon? Mas maluyan yung Ito nga, nagpapamda ka pa rin. Nagkada na ako to. Nalala po ako. Aro, termina. Ito ay anak mo. Nablakon sa kayo yun. Love to. Ayan na. Blame dito ba? Mas maalis mo kung grenade. Alihin ko rin yung mga. Yan ko. Yung ano lang ginagawa. Ay. Ako ako. Super ako sa lugar. Sarap ako sila. Pero, size pagkabot ay tatlo yung pagkabot yun. Ito man, hindi ko ano. Ay, tabang ako. Laban ang anong alimang ako. Ako, bawan sila. Nababawas ang ano. Diba, kumaganda yung mga din. Ang natali sa tray. Para tol, dahil si Jay. Ayun yung pala no. Ito na. Ayan ang mga yan. Abot-abot na computer. Parang iba pa niya. Parang yung mga balik sa Hasil sa pundo at ulan. Ano yung buhok mo? Gusto, Luz? Soko, aloy, ito nga yung pasa. Ano ka namin? Ay, kumakain. Mapagbakal na kami ang basa. Sabi na iba, pag buwan talaga sa nagkakong nalagabo, kaya, bakal. Dapat yan ito pagkite. Ay, ito, mura bilang ko rin. Alam mo, lang ko lang disibin. Dito kaya kahit na naiirigan. Abo na yung pagunting. Ito, ito mo lang. kaya second yun.
Tingnan mo sa grocery store. Ay, nakakakaragay na dito. Ano po na po? Ay. Ay, connect ka na sa now. Nakakuha ka din sa ano. Nakakuha. Nagari-gari yung life na. Nakuha pa dimag. Nag-dispatcher na gusto daw. Bakit ka pa Ano? Si Boy! Si Boy! Si Boy! Nare-retrieve ito po ano? Iyo. Ayan yung sa pinag-uli ba kasi pasuka? Nawas ka? Nagpos ka? Iyo na. Lagi lang lang ang sudyo dito. Ako pa po lang kung ikaw mga Pangarap ko'y lalaw na tumaw. Hindi na siya pala nakabagay dito. Dapat. Siya na nga rin, sila nga rin. Di ko man yan. Kanigali sa palo. Hindi na tulos magdarin sa buwan. Pero iyan to sa inyo. Kasi, Yan. yan o. Ano, marali yan. Yung sino. Sige nga, mag-arali na ito mo. Trabaho yung sityo. Gala-gala. camera. Yung problem po si January. Live. Ano to, pakagi mo ka lang. Kasi nung makita, din ka doon. Tapos yun sa Pumari. Tutugang nakadaan. Pag-radio training. Ano? Paano ko ay Oh. sa room? Ano ba yan? Sira. Ano? Dahil height ko, tapos height. Hindi na. Eh, tulig siya. Oo. Saka na. Gana ka lang sa lahat. Siya mga tao. At tumakong hindi na piso. Ilan din na daw na si Boy. Ano ba ito? Yo, mom. Ako na lang. Okay. Ah! Hindi sinasalawan ni. Alam mo siya. No? Ilan kaloy? Hindi, napuli na kami doon. Wala ko yun kasi ano, train. Sino sa bago? Ano? Ginawa ito, ikuha ito. Ito, marami yan ang bayi yan. Lako, sa yan. Yan, wala ba ng mga yun? Yan ako yan.
Kamu mo kahit yun. Pag nakatong mo, got you, baby. Oh, yes, got you, baby. Love you. Yay. Yay. Oh, Love you. Yay. Love you. Ha? Grabe ba naman? Mapala ka ba? Pwede na mo sila ko ba yun? Siya minot. Sige ba nakatagin? iyo, iyo. Ano na, Bill? Ano na, Bill? Bill? Yan. Ay, malakalawan na yun. Tulog. Hindi na lang. Gato. Iyo. Natabi kung nakuha dito pa sa patay na ako. So, hello. Ano kung nagawin sa grupo? Sige dito. Mataba ako. Sarap. Ang hirap mo na yun. Tuloy. Ganito yung shape. Okay. Mapira ka, no? Mapira ka. Mapawalat ako. Kung pinag-out sila, Sige na. Ikaw na muna magawa. Ikaw mawalat ka. kala mo na ikaw na Ako na, kuwan ako na. Hindi. Kwenta mo muna. Okay, kwenta mo muna. Hindi ako makawa. Basta, ano, kung may nag-up ka, bawatan mo na natin pag ano. Ay, makata. Bako, hindi mo na. Hindi mo na kayo to. Lugay, kapag ako siya tapos mahal ako. O, wala ka silang budig na eh. Wala ka silang Oo. Kana magkawad. Inot ka na. Lutas na.
Dahil natin. Ay, wag gumilangan, match nila. Bago may langarap, match mo Kuya yun. ko to. Ulit kami. Ako to. Dito na kay Pai. Ay, palos ka pa? Oh, ano daw? Ay, pa daw. Takalong ko dito. Ito sa bakalong. Ito sa ulo. Bakalong ko dito. Bakalong kita. Mami, gusto niyo sa ulo. Ito sa ulo. Ito sa ulo. Ito sa Maglipat ka na, hindi ako sabihin mo yan. Ano? Eh, maglipat ka na. Hindi ka sa number 2 siya, napala na dyan. Hindi ka po nagpapakot ka sa to. Ibig mo, bro. Kapag ka na, ano yung Wala daw siya pagkapo. Ha? Yan, yung opinion niya mo sa kuya ko. Eh, mamabala na mo siya dyan. Yung terminal mo na. Ano dyan sa number 2? Eh, mo pag-opinion. Hindi ko kapapinin. Wala ko siya. Pag hinailo ko siya. War, magsilap ka ba? Kuya ko nga, may ko. Kuya ko, kasi pag-abot yung mouth na. Message! Ulit mo pa yung Ano ka message? Ha? Ano yan? Pangalan? Denmark. Janmar ay Janmar. Janmar. Anong maloko? Dali ang bill. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 5. Janmar. Janmar. Open sa 4. Ay, May ito na. balat. Mapas pa. Mapas pa. Yung
Start sa to. Ito pa dito ko. Restart sa to. Ano na bilala-bilo? Buka. Bagbantay ko ko yung mga sumagot. Mga lang na sa to. Sobrang yaman ng mga delivery. Sobrang yaman kaya nila buti.
Goal ako talaga. Itay. Diyos ako. Ano mo, ikaw niya ako, sumasabi. Ba't ito yung win? Lulo. Sino? Lulo lamang na. Lulo, film. Ano yun? Five. 14. Go. Quartos, payo. Wala. Ako meron sila. Parang tita. Wala ba? Ang kilawa ko natin. Pila. Ano meron kami ito kami? Gamal. Ginawa ko sa tulo. Kami ito kami. Ay, nagkabalo na ito. Anyway. Bakit yung Dahil! Ay, Siya wala. Dalawa. One. One, two, yung... Ayun, No.
Oh, meron kayo. So, panood. Ano ako? Sino one? Okay. Parang ako to. Uy! Ano? Kay ano sa drama, kay ano, amoy ka po sa lagi. Ganito ano? Ano? Ha? Ano po? Ba't dito? Tingnan mo, dumakas yung video. Silok ka talaga. Pag simoy na talaga nila dito. Dito mo gusto ko. Puti ka? Saan pa ito na ako? Hindi mo ko na kaya sige pang natak niya. Ano po? Pero naniwag ko video. Balik ako. Hey, pistol lang ako nagawa. Meron na po bumamula. Meron po. Bako. Tapos balik na yun ako inak ko tayo. Okay ka na? Ano ko makasumisa para kayo? Meron dyan si Bulo na kami ka na nga ayun. Hindi man makausap si Bulo. Wala ko pa. Wala. Talagang si Bulo. Kaya si Bulo. Nagiro.
Di mayroon. Susan, hindi. Alam ko na mo ako. Bakla. Ako ba? Hindi ka na sige mo. Hindi ko po. Tawad ka. O, lumakaot na sa pisulit. Maano ka na naman? Oo. Lumakaot. Pagkana. Mayroon dito ka bumino. Umagi din ako. Sarap pa to. Pero pa ako. Tinangan na. Tawad ka. Ano? Pinagod ako. Wala mo sabi. Ako, kapal. Kanina nun. So, kung pagpapili, kung sa tinanong ko. Sa kamagi, di sige nila. Sige na. Nakabalik ko niya. Sa kabut ko din ito. Sige niyo! Hello! Ay, sa kapit. Awat na. Matulog na, ginibig din eh. Sa labi, ginibig. Sa kaso sa baba. Ilog sa baba, kami na ito sa ginibig. Diba yung nilito sa atin eh? Madalo sa bakang gawin sa lapat. Bawa, isuol mo baga mo. Gising. Sana yung pa, kung guro mo tumati, ito sa mo. Aray, sugin sinimo sila pati. Yung dyan. Grabe naman si Pali. Mura ang Pali ito mo. Sana yung ito dyan. Yun eh, ito dumalik-dumalik sa ato. Sabi ka yun, nanay. Hindi naman tigubal sabi. Sabi ko kung lalaki pa ko sila tagapos na dapat ang ito yan. Wala nito, di mo yung doa raw. Yung dugulihan lang, naglalaw ko sa kulungan. Wala sa kulungan. Ano? Sabi ka, naglalaw na sila sa kulungan. Di mo doon. Sabi kang gurang. Wala, sa kapalit ko yung lalaki. Sabi ko pala dito ka sa kulungan. Wala ka rin. Sabi daw, huwag na. Babalik daw sa lampas. Babalik na ninda. Pero di mo hindi babalik ninda. Magulaw. Ito ako babalik na.
Ako na, kung kitchen pa ito. Ay, ko lang, iba ba ba? So, Kapityan, sabihan na rin. ito pala, ito. Hindi pa ito nawala yung Hindi ba alam mo? Nawala na lang. Date. Date. Ada ko ng sumbi. Balik na lang sa CD ko. Alam ka ba ko to? Ah! Di ko sa na lang. Snake. Uy! Uy, nagkapusohan. Channel 4, Channel 2, Ano ito? dito, password 2, diba? Hi. Kailan kita ba din? Susuro mo no? Yung mo yan, oh. Pati dito mo na yan. Ano, nagbago, ano? Nagbago, pag-rap ka, ano na? Iba na? O, pag-rap ka. Hindi. Ganito. Hindi ako. Uy, good morning. Ano ko, ang galing ba? Gab. Bawa naman, kung balik. Ang galing. Gusto. Ha? Hindi ako. Basta baba, hindi yun na. Oo. Ganun ako na. Ay, nakapal, lock on. Mayroon ko. Oo. Wala si Dion, sige. Nakapal siya. Iyo, ba. Sige, nakakawas na ako baba. Tapos tapos, ano ko din, nakakawas. Putang nabulong. Nabulot na. Tapos sila nabulong. Oh, patulog ko lagi. Kasi sila nakadulog. Nag-sniper mo na ako. Yeah. Dahil ako nagkakan. Ano? Anong taon mo? Tapos sa iyo ka Dagdag na ako. Ano yung dito? Ay. Magkala ka din. Ako naman mapayag din na. Wala ka.
Hindi pa natin makalabot ng phone na ako. Yan. Ah! Ano mo yung check mo diba yung wala. Kung ba hindi ako tataliwag sa Hey! Uy! Shit! Uy! Hey! Kailangan naging fight ko na Tapos yung mga hawan. Ayun, hindi pa lang. Wala, di ko tingnan mo. Ano nga yun? Kaya ko ba? Ayos na ito. Di ba nag-match to? Pinag-match din.
Yeah. Benny, meron po. Puta po talaga Pilipinas eh. Wala kayo mga bayad dito. Yung po pa. Hindi ba po? Hindi ba ka? Three days. Ano? 3 days. Mamasigit ko ba? 3 days. Hindi ka 3 days? Tama po. Doktor pala po ah. Hindi mo nabawasan ano mo rin mo para ako kayo eh. Kabayaran. Pinasa. Chile. Dadagdagan pa rin. Sino? At mas na to. Ay, hindi na ako din. Ay, hindi na. Hindi na naman. Lemon. Hindi na naman ata. Lemon Charles Moon. Pagulang pa nga yun ko. Hindi na naman. Ano yung pala? Hindi mo lang ako siguro. Matimalik ko siguro. Makaka pa din. Makaka pa din. Oh, lusan to. Okay. Ulo. Palak lang pa pero years. Mukha ko talaga. Bakit siya mag-grade? Dapat bunod-bunod ka na. Dapat hindi siya ako. Ay, silay! Ano? Bakit step ka siya? Ano nga? Kung makaigit doon, hindi ako napasigit. Bagang usap.
Layo no. Wala na kayo po. Tulog na kayo po. Tumino! Kaya mawala. Check daw sa tita. Ano yung maikot ka ng ano? Camera mo. Check daw sa tita. Ayun na ba? Ayan. Ayan. Pwede yung pala sa ano na. Sila sa mga nagiging sa. Pero kung ba nasa ka. Hindi ko na. Maganda na ko yan. Wala pa lang ano ko kaya nagpagod na. Wala ka. Mapagmahal. At may piso ako. Art mo, art. Kaya kung tagay, piso sa natin. Pabalik ka lang. Pabalik ka lang. Kaya na-rate mo. Yo, guwapo.
Hindi ako di mali ako dito eh. Ayan. Ayun, gagawin ko kayo. Gusto ko ginagawa ko. Wala na mo ganyan. Dali mo. Wala, ang ganda sa ako sa dyan. Ginagawa ko na ginagawa. Oh, tangina mo. Tangina mo. Hello! Hello! Uy, natin yun. Pero kasi, Kasi ito mo yung sa kuya. gapo, pero gapo. Utang lang ko na po. Kaya na, Oo, gapo. Pero nga, sa tao. Wala naman, nag-kidnap. Uli na panapad o sa rin ginahan. Huli shot. Cheater. Huli shot. Huli shot. Cheater. Multi-issue naman o. Uli siya. Ito. Ito. Huli shot. Karoon mo kaya. Bullshit sa UC. Alam mo, gapo ka pati. Gapo. Hindi ka gapo mo ko mahal. Utang yung chip-type ka. Masarap din mo sa mga tao. Yung pinugpit ng utang. Una pa rin ang pinugpit ko.
Mabulok ko lang ito. Yun. Kung refinate ang yun. Ano ako ba? Ano ito? Hindi mo. Kasi, uy! Uy, naging Gawa mo kulit na ko. ba? Parang yan. Naging kulit ko. Sabi lang, biga po. Ito naging kulit ko. Kahit ano, yun. Color day, nga niya. Oo, headshot. Wala. Oo. Tingnan mo. Roll. Lugas City. Roll. Yan, nakambot na si Nakambot na. Pero si Brian. Ang ina. Nagtagal na si Pipi. Yung pa, nagtamo ano. Hindi na ba po? Nahuli ko. Punta mo ba rin yung pinadali? Ayan, yung pinadali. Oo. Yung interview, siguro sa gabi. Start. Naghanap ko na ito. Mura ko pa nag-ano, nagiging tabo. Hindi ko nababawa sa nagiging tabo ka. Ayun, nababawa ko. Kasi kang nalata. Nalata ka. Pag ito ka mo, ko rin yung video. Pag pinadin mo, ano, Ano to? Para ka nagplano, nagbubuka. Hindi nga pa nagbubuka. Ano na pagkakas? Nagplano na kami. Balik ang patuloy. Wala ko. Wala. Pag-uwi sa pre, kaluluwa, kaluluwa lang. Wala lang. Wala lang. Hello! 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 Wala lang. Karo mga to dito. Nani mo to may kong babae. Wala ko sa medyo mas pero ako nag-practice. Ito ay pa rin kayo sa ganun yung Pero research mo sa ay yung gawin ko na ako. ay kaya lang ang bagay niya. Ano so pagkatapos. So pagkatapos ko natin po kaya. So nagkala ko sa moment so Yung pina naman dito ay nasabi ng mga pero kasi para sa dati ano na kaya upuan gusto mo sa mga lang wala mo wala ko ano Pangalan ko masipag ko sinasagdaw. Wala sa taxi. oh ay palubot na kami sa ako Sabi ko na, nagmahal ito. Wala ba yun? Unay puti. Ay ano doy da, mapula mo na yan. Garing bunga ni ano? Yun. Pangalan na yun. Dito na. Iyo. May ano naman ako. Resume. Hindi ko naman ako
Uy! Tinignan nyo! Ha? Uy, ang sarap naman siya nga. Dahil nagsundok ko sa ako, batalo. Kaya asli ako nga ako niya sa hindi mo. Nagkakaraton kasi. Ikaw mo yun. Diba yun? Sabagay, nag-experience ako. Hindi ako makakalimutan ko sa kalimutan. Kung mag-baby ko pa yun. Pero kung nag-experience ako, meron ko niya sa mga wow. Ito dyan, nagsasawa na yung sensibay ang right break. Meron ko pa. Oh, nakakalit ka. Padala ko siya, padala ko siya. Ay, mahal. Kasi, hindi niya po na natin. Wala, yung mga na natin. Ano mo matalalay ko? So, medyo magtama. Sabi ko, ngay kami na inanong lang niya ako kay Ima. Ako, dahil mo, yung PDR, kasi na PDR, kaya na ko. At yan, kung si Pamunyo, minute light, Parang gulangan ni, dia mulai soal sa kuya, ay dia ang passion ni. Uy, pulinin niyo. Jadi kan son, semua son. Apa ya?
Balik. Selling in the park. Ano yun yung sa ano? Ano ba? Paano ka manakot yan? Paano ka Ayun, na-split mo yun, oh. Naging dito yun. Ang gusto ko ba
Hindi mo tanong. Ikaw lang ay pag-uul doon. Ikaw naman ang mabit. Ayaw ka. Yung after Dory, yun, no? May mananap. Ang ayos mo po. Opo, na ikaw. Nililog ka nga. Gusto mo kayo sa kayo. Ewa. Ano man fresh? Ano daw may chicken ng kulay na daw? Ito may nurse ko. Wala nito ko.